review. Guys, eto si Bes. Lumalaban kahit nilalagnat. Tingnan nyo, pula yung mata. Pero di ko sure nilalagnat to. Nag-drugs ka pa. Drugs ako by Jessica. By Jessica. By Jessica siya. What a sick. Ralph yung kasagama nilalagnat rin ha. Para patas. Nilalagnat to. Hindi sila nilalagnat din. Nag-by Jessica na yun eh. Silas nga, kasagama mo. Yes! Prepare na sa harap ha.
Tumama din. Pero for control, sobrang okay. Sa net, mga cross. Apa sa? Record. Of course, of course. Mars, mamaya. Mars, mamaya sa tayo dito, Mars. Mars, sa tayo mamaya, Mars.
niya talaga ako. Ikot daw. Mas magaling. Ay, maglalaro ka ba? Game. Ang part? Ano na meron sa wala na po sa You're in doon ka? Oo, yun lang tayo sa ano ba yun? May one. Pero mas coordinated. Dagdag. Tapos na lang. Ikaw na. Oo. Ako gabi-gabi pa rin. Kasi tinigil ko rin eh. Oo. Pero nalala ko, LS. Hirapan. Pinaligtad ka na yata talaga. Ano talaga? Oy, miss ko wala. Ay ko lang dito. Ardi ko na ako yung namin. Meron ba? Luma ko lang. Yung okay sa akin. Mag-isip. Bakit kami ako matawag? Sick of it. LDL, HDL. Mga pinag-uusapan. Bigyan ng parking. Actually, wala na pala. Ganda rin natin yung kita. Papalitan ko ba? Diba nung Oo. Hindi naman. Makita ako, 20 players. Oo, kaso minsan, it's either walang gitna. It's either malaki marami o walang sakto lang. Pero masaya naman. Hindi, yung problema ko. Nakita ka agad? Nagasis ko kagad. Sa'yo. 3-4. Oh, sobrang please mo daw.
laban na? Ano na? Ano na power? Umaka lang nila. Pahinga ka? Naka-record ko pala.